Angkop pa ba sa atin ang mga kasabihan ng matatanda? O di kaya ito ay pawang kuno-kuno lamang? Samahan ninyo kung pakinggan ang isang istoryang ipinadala sa atin. Mapagpalang araw, kabaryo. Itago nyo na lamang ako sa pangalang Randy. Matagal na akong suki sa iba't ibang YouTube channel. Ako ay isang OFW at ngayon ay nagpurgod na dito sa ating lupang sinilangan. Gusto kong ilahad sa inyo ang minsang naranasan ko at hanggang ngayon ay tila isa itong bangungot para sa akin. Nangyari ito sa isang sitio sa lugar ng Iloilo, taong 2006. Hindi ko na lang ilalahad kung saan ang eksakto o ang lugar kung saan nangyari ito. Gusto ko kasing maging pribado ang aking pagkakakilanlan. Ang parting iyon ay malapit sa dagat. Siguro bahala na kayo mag-isip kung saan iyon. Nung panahong ito ay may kaya naman kami sa buhay. Ang tatay ko kasi ay isang mekaniko sa isang kilalang kumpanya dito sa Pinas. Ang nanay ko naman ay isang guro. Panganay rin ako sa 3 magkakapatid. Masasabi kong iba ang paniniwala ng mga tao patungkol sa mga kababalaghan o iba't ibang misteryo dito sa lupang tinatapakan natin. Kadalasan kasi ngayon ay masyado ng moderno ang ating panahon. Maging ang ganitong uri ng paksa ay dinadaan na lang sa siyensya. Hindi naman ako masyadong reliyosong tao. Pero madalas akong makarinig ng mga kwento o haka-haka patungkol sa mga aswang, lamang lupa o engkanto. Pero ng panahon na iyon ay hindi ako naniniwala sa mga ganoong bagay. Lalo pat ikwinento lang rin sa akin. Dahil para sa akin ay may eksplanasyon ang mga ganoong pangyayari sa buhay natin. Sa halos lahat ng pamilya ko ay walang naniniwala sa mga ganyang bagay. Para kasi sa amin ay mismong tao o tayo lamang ang nananakot sa ating sarili. Noong mga panahon na nakakarinig kami ng balita na may mga natatagpo ang bangkay na butas ang sikmura, ay hindi kami naniniwala na gawa iyon ng isang aswang, lalo na ako. Ang lagi ko lang kasing sagot roon ay inatake o di kaya sinunggaban lang iyon ng isang mabangis na hayop. Sa lugar kasi namin noon ay hindi pa naman uso ang paghuli sa mga mababangis na hayop. Maging ang mga manggagamot o di kaya ay albularyo, mas lalong hindi ako naniniwala roon. Nung minsan nga'y makwento ang isang kaibigan ko tungkol doon ay natawa na lamang ako. Para sa akin kasi, hindi naman totoong nakakapagpagaling ang mga iyon. Para sa akin, doktor at ospital ang kailangan ng tao sa tuwing kailangan magpagamot sa mga karamdaman nito. Ngunit, gaya ng sinabi ko, ang lahat ng mga sinabi ko ay nabali na. Buhat ng ako mismo ang magpatunay sa mga nilalang na iyon. Nang panahong ito ay estudyante lamang ako. Nag-aaral ako sa sekundarya ng mga panahong ito. Medyo malayo naman ang paaralan ko sa aming bahay. Kung maghahabal kasi ako gamit ang motor
ay aabutin iyon ng halos 30 minuto. Patungo ako noon sa paaralan namin. Nagkaroon kasi kami ng isang programa kung saan ay pupunta kami sa mga liblib na baryo. Yun ay upang magbigay ng konting makakain at bitamina para sa mga bata. Maaga noong araw na iyon. Tanda ko na siguro nasa alas 6 o alas 7 iyon. Ngunit makulimlim ang kalangitan ng mga araw na iyon. Wala namang anunsyo sa radyo o telebisyon kung may bagyo bang paparating sa aming lugar. Agad akong umalis sakay ng isang habal. Ilang sandali pa, nang marating ko ang paaralan, ay doon ko dinatnan ng mga kamag-aral ko. Hinati kasi kami sa grupo ng aming guro para hindi rin masyadong marami ang pupunta at mas mabilis ang mga programa na gagawin namin. 5 kami dapat na magtutungo sa isang baryo na liblib. Ngunit 3 lamang kaming naroroon sa harapan ng paaralan. Naghintay pa kami ng halos 15 minutos. Ngunit hindi na dumating ang 2 dapat kasama namin. Doon ay napagpasyahan na namin ang tumungo sa lugar na sinasabi. Halos abutin kami ng 1.5 oras bago marating iyon. Sobrang sukal kasi ng mga daanan. Isama mo pa na may mga daladala kaming bagay na ipapamigay namin sa mga taong naninirahan sa lugar na iyon. Alas 9 na noon ng umaga nang narating na namin ang liblib na baryo. Doon ay may sumalubong sa amin na isang matandang lalaki. Medyo malapit pa lang kami sa bungad ng baryo na iyon. At ang sabi nito ay, naghahanda raw ang mga tao roon. Dahil noong araw na iyon, ay pista pala sa kanilang lugar. Nagtanong naman ito kung ano ang gagawin namin doon. Doon nga ay sinabi ko na may programa ang paaralan namin upang magbigay ng iilang bitamina sa mga naninirahan doon. Nang marinig iyon ng matanda, ay napangisi naman ito at nagwika ng, "Iho, sigurado ba kayo na baryong pupuntahan ninyo ay ayan? Hindi nyo alam ang ginagawa ninyo." Wika nito sabay tingin sa amin. Nang marinig ko naman iyon, ay nagwika naman ako dito ng, "Oho nung, sa katunayan mismong guro namin ang nagsabi sa lugar na ito. Swerte nga lang rin dahil pista pala dito sa lugar. Makakakain kami ng libre, di ba?" Tugon ko sa matanda. Nang marinig naman iyon ng matanda, ay naghabilin lang ito na kung mahal raw namin ang buhay namin, ay umuwi na kami. Sobrang delikado raw sa baryong iyon. Sumagot naman ang kaklase kong itago natin sa pangalang Ella. Sabi nito na mukhang masaya raw ang mga tao roon. Paanong magiging delikado? Itong si Ella ay isa sa mga kasama kong babae. Bali, ako lang talagang lalaki sa aming 3. Hindi na kami masyadong nakipag-usap sa matandang iyon. Habang papasok na kami sa baryo, ay bigla itong lumapit sa amin. May ibinigay na isang supot na hindi ko naman alam kung ano ang laman nito. Nang makuha ko iyon, ay agad ko naman iyong inilagay sa aking daladalang bag. Maya-maya, pagbalik ko ng tingin sa lalaking iyon, ay hindi ko na ito nakita. Bigla itong nawala sa paningin ko. Naglakad na kaming patuloy papasok sa loob ng arko. Yung lugar na iyon ay tila may hahalin tulad mo sa mga tagong yaman ng Pinas. Maraming puno doon. Maging ang simoy ng hangin ay napakasariwa.
Agad namang naunang naglakad ang mga kasama ko. Ako naman ay inilabas ko ang kamera ko noon. Yun pa lang kasi ang uso ng mga panahong iyon. Habang kumukuha ko ng mga litrato, sa di kalayuan ay may nakuhanan akong isang babae. Nakasuot ito ng isang mahabang bestida. Tila mistisa ang buhok nito. Sa isip-isip ko pa, kung taga roon iyon, ay malamang lagi akong mapapadpad sa lugar na iyon. Tinanong ko naman ang babae kung taga saan ito. Sumagot naman ito ng hinahanap raw nito ang isang baryo dahil pupunta niya raw ang kanyang kamag-anakan roon. Galing pa raw siya ng Maynila, kaya naman naligaw ito sa daanang iyon. Hindi pa naman kasi ganong kauso ang cellphone ng panahon na iyon. At sa pakiwari ko, ay wala ring signal sa baryong iyon. Gusto ko sanang makausap iyon, ngunit tinawag naman ako ni Ella at ng isa ko pang kaklase. Kaya naman napunta sa kanila ang atensyon ko. Sinabi ko namang saglit lang dahil gusto kong isama ang babaeng nakita ko. Dahil alam kong iisang baryo lamang ang aming pupuntahan. Paglingon ko ay labis naman akong nagulat. Dahil wala na roon ng babae, inisip ko pa na mapapansin ko kung aalis iyon. Dahil papaikot lang naman ang lugar kung saan kami nakatayo. Maya-maya pa, nang hinahanap ko na iyon, ay laking gulat ko naman. Dahil may isang baboy ramo roon. Itim na itim ang kulay nito. At alam kong nakatingin ito sa akin. Hindi rin normal ang baboy ramo na iyon dahil sa sobrang laki nito. Halos doble ang sukat nito sa isang baboy ramo. Labis naman ang pagtataka ko kung saan naman napadpad ang babaeng iyon. Malawak ang isip ko na baka mamaya nalaglag ang babae sa kung saan o ano. Pero dapat sana ay may narinig akong ingay. Ngunit wala naman. Maya-maya pa, bigla namang nag-angil ang baboy ramo na iyon. Doon ay agad ako nitong sinunggaban. Labis naman akong nagulat sa nangyari. Di ko inaasahan na magiging agresibo ang nilalang na iyon. Doon nga ay natamaan ang aking binti sa pagsuwag na ginawa noon. Nang sandaling iyon, ay nawalan ako ng balanse sa aking katawan at agarang natumba. Doon ay halos gumulong ako sa pababang lupa ng mga oras na iyon. Nang makatayo ako noon kabaryo, ay halos maiyak ako dahil sa nakita kong lumuwa ang lamang parte ng binti ko. Sobrang laking hiwa ang nagawa nito sa aking binti. Mula rito ay kita ko naman ang isang pulang-pula na likidong lumalabas sa aking mga sugat. Sila Ella naman noon at isa pa naming kasama ay sigaw ng sigaw. Tila humihingi ng tulong sa kung saan. Ngunit parang walang tawang gustong makinig sa amin. Medyo nahihilo na rin ako ng mga panahon na iyon kabaryo. Pilit kong itinayo ang aking katawan upang alamin kung ano na ang nangyayari sa kanila. Nang makatayo nga ako, ay nakita kong nasa harapan nila ang noon ay ang baboy ramo. Agad namang dumampot ng isang sangang kahoy ang isa naming kasama. Si Ella naman ay nakaamba at hawak nito ang isang balisong na pinadala sa kanya ng kanyang mga magulang. Umamba naman noon ang baboy ramo, nasusuwagin sila. At nang mangyari nga iyon, ay biglang umamba rin itong si Ella. Hawak-hawak ang kanyang balisong. Doon nga ay nasaksak niya ito.
Pagtapos ay isang napakalakas na pag-angil naman ang ginawa ng baboy ramon na iyon. Halos magwala iyon roon. Nang maya-maya ay lumapit naman sa akin ng dalawa. Agad nila akong tinulungan may tayo. Kumuha si Ella ng isang bimpo mula sa kanyang bag at tagaran itong iniikot sa aking sugat. Nang sa ganon ay maibsa ng pagdaloy ng dugo. Doon nga ay napatakbo na kami. Pinilit kong ikilos ang aking mga binti. Alam ko kasing walang mangyayari kung titigil na lang ako roon. Akay-akay ako ng dalawa. Maya-maya ay humarap naman sa amin ng baboy ramon na iyon. Doon nga ay binalot kami ng takot sa buong katawan. Ngatal na ngatal ako sa mga tagpong iyon. Naalala ko pa nga na gusto kong magsabi na tumakbo na kami. Ngunit hindi ko maibuka ang bibig ko sa labis kong panginginig. Nang makapwesto na sa harapan namin ng baboy ramon na iyon, dumistansya ito ng bahagya patras. Alam ko na bumuelo iyon upang sunggaban kami. Nang patakbo na iyon at tila pagpikit na lamang ang nagawa namin. Maya-maya, may narinig kaming isang boses ng babae. Tila isang pagsita ang ginawa nito sa nilalang na iyon. Doon ay parang isang naging maamong tupa. Ang baboy ramon na mabilisan rin naglakad papalayo sa amin. Pagtingin ko sa matanda, ay nakita kong isa itong matandang babae. Medyo kuba na noon ang postura ng matanda. Payat din ito at may dala itong isang bayong na naglalaman naman iyon ng mga saging na saba. Nang mawala na ang baboy ramon na iyon, lumapit ito sa amin at nagtanong kung ano raw ba ang ginagawa namin roon at mukha raw kaming mga dayo. Doon nga ay inilahad ko ang mga aktibidades namin sa paaralan. Nakita ko naman ang ngiti sa labi ng matanda. Nagbolontaryo pa itong ihahatid kami sa gitnang bahagi ng baryo. Doon rin daw siya nakatira. Nang makapasok nga kami sa bukana, ganoon na lamang ang pagtataka naming tatlo. Halos titigan kasi kami ng mga taong naroroon. Dagdag ko lang na detalye. Ang mga taong nandoon ay tila taong nabubuhay pa noong sinaunang panahon. Mahaba ang mga buhok ng mga ito. At iba pa ay nakasuot lamang ng mga bahag. Mapalalaki man o babae ay ganoon ang ayos. Walang imik naman ang mga tao roon habang naglalakad kami. Sabi pa sa amin ng matanda na nagdala sa amin ay pista nga raw sa kanilang lugar. Doon naman ay nakita kong masaya ang dalawa kong kaklase. Pero alam ko sa sarili kong may mali sa lugar na napuntahan namin. Inisip ko pa nga na baka ibang baryo yung napunta namin. Pero di ako pwedeng magkamali. Kasi yun lang ang bukod tanging baryo na nakita namin sa lugar na iyon. Ilang bahay ang nilagpasan namin. Maya-maya, narating na namin ang bahay ng matanda. Pagpasok nga namin doon, ay puros mga garapon na nakabalot sa itim na tela ang naroon. Meron din doon na nakasabit na mga ulo ng usa. Halatang ginawa iyong palamuti sa bahay na iyon. Maya-maya nga, nang mailapag na namin ng mga daladala naming gamit, agad na nagwika ang matanda. Nagagamutin raw nito ang aking sugat. Doon ay kumuha ito ng isang itim na tela. Kabilang noon ang mga dahon na nakasalansan sa may isang batya. Yun raw kasi ang mabisang gamot
upang mabilis na mapahilom ang sugat ko. Wala naman akong nagawa. Agad kasi nitong kinuha ang tela at inilapat roon ang mga halamang gamot. Nang madikit iyon sa balat ko, ay tila nakaramdam ako ng napakahapdi. Maya-maya ay lumabas naman ang matandang iyon. Doon ay nagsabi itong tutulong muna sa iba. Naghahanda na kasi ang mga iyon kasi kinagabihan raw ay handaan na sa kanila. Nagsabi naman kaming ipapamudmud na namin ang mga dala naming bitamina. Doon nga ay umalma ito. Mabuti pa raw na ipagpabukas na raw namin iyon. Abala raw ang mga tao sa kanila. Nang sasagot pa ako, ay lumabas naman bigla ang matanda. Doon ay naiwan kaming tatlo nila Ella. Wala naman kaming ibang ginawa. Doon ay napagpasyan kong mag-ikot sa loob ng bahay. Pinagbawalan pa ako ng dalawa kong kasama. Pero sinabi kong wala naman sigurong masama, lalo na wala naman kaming gagawin rito. Doon ay nakita ko ang isang garapon. Sinipat-sipat ko pa yun kung may tao sa paligid. Yung bahay kasi ng matanda ay tila pawid lamang iyon. Nakitang-kita mo ang taong nasa labas. Lalo na't maliwanag pa naman noon. Nang alisin ko ang tela ng garapon na iyon, ay halos magimbal ako. Dahil punong-puno iyon ng mga insekto. Meron dun parang salagubang, alupihan, at mas nakakatakot ay ang isang bangaw na halos kasing laki ng isang kamatis. Sa maniwala man kayo o hindi, ay totoo iyon, kabaryo. Mapagsa hanggang ngayon habang sinusulat ko ito, ay kinikilabutan pa rin ako. Ang kulay noon ay sobrang itim na tila nag-uubi na. Batid kong hindi iyon isang normal na bangaw lamang. Maya-maya pa ay bigla namang nagwika ang mga kaklase ko. May pagkain raw na dala ang matanda. Doon ay lumabas ako ng laking gulat ko nang makita kong nakatitig iyon sa akin. Tila alam nito na nakita ko ang laman ng mga nasa garapon. Bigla naman itong napangisi at inaya akong kumain na. Pagtingin ko ay may hawak itong isang mangkok. Punong-puno iyon ng iba't ibang putahe ng karne. Doon ay parang natakam ako dahil tanaw na tanaw kong umuusok pa iyon. Tila kakahango pa lamang sa sangkalan. Agad naman akong lumapit upang maupo sa lamesa. Doon ay nakita kong nag-ihip ang matanda na parang isinaboy iyon sa hangin. Maya-maya pa ay nagtanong naman ako dito ng, Nang, kanina kasi bago kayo dumating nakita ko yung iilan sa inyong garapon. May mga lamang insekto. Ano po ba yun? Wika ko sa matanda. Nang marinig niya yun, ay tila ngumisi lamang ito at nagwika ng, "Halika, tingnan mo, ito ba?" Tugon nito sa akin. Doon ay lumapit ako at laking gulat ko dahil ang mga insekto kong nakita ay tila naging itsurang normal. Maging ang bangaw naman noon ay naging kasing laki na lamang ng isang normal na bangaw. Doon ay para akong nawala sa sarili at napaisip, paano magiging ganun ang mga insektong iyon?
Doon ay nagwika itong matanda na isa iyon sa mga ginagamit niya sa panggagamot. Huwag ko na raw intindihin iyon dahil wala naman daw akong karapat-dapat na ipag-alala. Agad nga akong tinawag ni Ella at isa pa naming kaklase. Doon ay kumain na kami. Unang subo ko pa lang ay tila nabigla ako. Nang matikman ko kasi iyon ay sobrang sarap. Tila kahit gaano karami iyon ay tiyak kong mauubos ko iyon. Nang makita iyon ng matanda ay ngumisi ito sa amin. Nagsabi na mamayang gabi raw ay mas marami ang aming makakain. Makalipas nga ang pagkain namin iyon, halos ilang minuto lamang ay nakaramdam kaming tatlo ng pagkaantok. Kahit anong pilit na buka ng mga mata namin, ay parang may tumutulak roon para bumaba ang aming mga talukap. Doon nga ay nawala na kami ng malay. Di na namin nalaman ang mga sumunod na pangyayari. Nagising naman ako dahil sa mga ingay na naroroon sa labas ng bahay. Pagtingin ko sa siwang ng dingding, ay madilim na ang kalangitan. Doon ko napagtanto na gabi na at tila nag-uumpisa na ang pista. Agad naman akong bumalikwas. Doon ay nakita kong nauna na palang nagising sila Ella. Humihigop sila ng isang tasa na may kape. Maya-maya pa ay pumasok naman ang matanda. Doon ay may dala ulit itong isang mangkok na punong-puno ng mga karne. Doon ay tila natakam na naman kami. Habang kumakain nga kami, ay sarap na sarap kami. Maya-maya pa, ay may narinig kaming isang kaluskos sa bandang likuran ng bahay. Doon ay nakita namin ng isang matandang lalaki. Nang mga oras na iyon, ay napagtanto ko na ito ang nagbigay ng isang supot na kung ano sa akin. Agad naman itong lumapit sa amin. Doon ay tila habol hininga itong nagtatanong kung kinain na ba namin ang mga pagkaing bigay ng matanda. Doon ay tumango naman ako at agarang nagwika ng masarap ang mga pagkain iyon. Agad naman itong nagwika na kunin ko umano ang supot na iniabot niya sa akin kanina. Doon nga'y agad ko namang kinuha ang bag na dala-dala ko. Pagkuha ko ng supot na iyon, ay laking gulat ko. Purong kalamansi kasi ang laman noon. Doon ay nagwika ang matanda na lagyan ko raw ng kalamansi ang mga pagkaing nasa harapan namin. Doon nga ako kumuha ng tigi-tigisang kalamansi at agad na ipinatak iyon sa pagkain. Ilang minuto lang ay biglang nag-iba ang pagkain na iyon. Doon nga ay tila nagmistulang may parang uod na gumagapang roon. Maging ang mga pagkain na iyon ay tila nagbago ang kulay na nasa harapan namin. May nakita pa akong isang parte ng kamay ng tao. Doon nga ay napagtanto namin na ang kinakain namin ay mga laman loob ng tao at hindi isang karne ng hayop. Nagwika ang matanda na meron daw sa bulag ang pagkain iyon. Marahil ay nilalason raw kami o niyayanggaw ng matandang nakaharap namin. Doon ay tila nasuka ako sa mga nalaman ko. Agad naman kaming hinatak ng matandang iyon. Habang abala pa raw ang lahat dahil ang matandang nakaharap at nagbigay pala ng pagkain sa amin ay isang mambabarang.
At nagwika rin ito na ang baryong kinalalagakan namin ay baryo ng mga aswang. Agara naman kaming dumaan sa likod bahay. Hinayaan na rin namin ang mga gamit na daladala namin. Napag-alaman rin namin na isang tumutugis pala ng mga aswang ang matandang tumulong sa amin. Kailangan raw ay hindi kami makita dahil di raw kami makakalabas ng buhay sa lugar na iyon pag nagkataon. Doon ay madali kaming lumabas sa baryo. Sa tulong na rin ng iba pa nitong mga kasama, ay mabilis kaming nakalabas roon. Nang makarating nga kami sa isang sakahan, ay tila sumuka kami ng sumuka roon. May iniabot na isang may inom ang matandang na iyon. Isang maitim na likido iyon. At sa tulong noon ay mailalabas raw lahat ng mga kinain namin habang naroon kami sa bahay ng matanda. Di naglaon. Nang naisuka na namin iyon, ay agara na rin kaming naglakad papalabas sa gubat. Wala pang araw noon at napagpasya namin na magpaabot na lamang ng umaga para mas ligtas ang pag-uwi namin. Ilang oras pa ang hinintay namin bago magliwanag ang kalangitan. Doon ay agad naman kaming sumakay ng habal-habal pauwi sa aming mga bahay. Inilahad rin namin sa aming mga magulang ang nangyari at maging sa paaralan. Doon nga ay nagsagawa agad sila ng isang operasyon upang puntahan ang baryo na iyon. Nga pala kabaryo, nung nangyari iyon ay bigla rin namang nawala ang matandang nag-abot sa amin ng kalamansi. Marahil ay iniligtas lamang kami talaga noon sa baryo ng mga aswang. Habang sakay-sakay kami ng isang patrolya, ay nag-uusap-usap sila paukol sa aswang na baryong iyon. Ilang oras nga ay narating na namin ang lugar na iyon. Doon nga ay tumambad sa amin ng sira-sirang mga bahay. Ang iba pa roon ay tila pinilit sunugin. Wala na kaming naabutan, maski isang tao na naninirahan sa lugar na iyon, kabaryo. Doon nga ay naghanap kami ng ibang ebidensya, ngunit walang naiwan na kahit ano. Laking pasasalamat ko pa rin sa matanda na tumulong sa amin sa lugar na iyon. Siguro, kung wala iyon ay isa na kaming aswang o nabibilang na kami sa lahi ng mga iyon. Nga pala kabaryo, nakatuluyan ko rin si Ella at ngayon ay magkasama na kami. Meron na rin kaming mga anak. Mahilig lang rin kaming makinig sa mga ganitong istorya dahil kami mismo ay dinanas namin. Dito ko na lang tatapusin ang kwento, kabaryo. Hindi ko man nailahad ng maayos, ay sana mabasa nyo pa rin ito. Maraming salamat po at more blessings pa sa channel at mga kagaya kong kabaryo na nakikinig sa inyong programa. Okay, so ayun, ayun guys, bali ito yung una nating istorya. Ito may kasunod pa tayo. Pero bago ko isunod yung istorya na yon, gusto ko sanang sabihin na maraming salamat sa mga nag-subscribe o nanood ng ating previous videos, no? So, 'di ba sinabi ko nung last na from 70% kasi 70% kasi ng mga ng nanonood sa atin ay hindi nakasubscribe, 'di ba? So, mas okay siguro kung pindutin nyo para kahit papaano ma-notify kayo kung may mga ganitong istorya na lalabas. Saka wala namang bayad yan. Libre lang yan mga kabaryo, di ba? Kumbaga, sa bawat subscribe na makikita namin, isang parang kumbaga yun na yung lakas namin para
wow, sige, tuloy natin kasi may gustong makinig, ganun, di ba? Kasi nga, hindi naman biro yung ganito na magpapadala yung mga sender, isusulat namin, ayusin namin, babasahin namin. Pero okay lang din kasi nga, sinasabi ko lang naman. Pero yun lang. Siguro opinion ko, komento ko dito sa lahat ng kwento. Sa huli na lang. Bali, eto, isunod na natin agad yung isa. Salamat. Magandang araw, kabaryo. Gusto ko po sanang ihayag ang aking karanasan noong taong 2001 na nangyari sa parte ng probinsya sa bandang Kabisayaan. Hindi ko na lang ilalahad ang purong detalye ng lugar na iyon. Baka kasi maapektuhan ang turismo ng nasabing bayan. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Tony. Ako po ay isang graphic artist at ilang taon ko na rin po itong trabaho. Pero noong nagkaroon ng pandemya, ay tanging pagbibenta na lang sa online ang ginagawa kong income. Maging sa ngayon, ay ginagawa ko pa rin ito dahil kilala rin ang aking online site kung saan marami akong nagiging suki. Naging habit ko naman ang pakikinig sa mga ganitong istorya dahil saksing buhay rin ako sa mga nangyari sa mundo natin. Nataon lang na gusto kong ilahad ito sa inyong programa. Bigyan ko lang kayo ng isang trivia na ang kalamansi po ay pinaniniwalaan kong mabisa panlaban sa lahat. Ginagamit rin kasi ito para matukoy mo kung karne ba ng tao o karne ng hayop ang iyong nasa harapan. Dito rin kasi iikot ang karanasan ko, kabaryo. May ilang akong pinadalhan ng kwentong ito. Ngunit hindi siguro nila gustong basahin. Kaya napagpasyahan kong ipadala ito sa inyo. Sana ay mabasa niyo po ito. Madalas rin ako na mag-comment sa mga kwento ninyo, kabaryo. So, ayun guys, nagko-comment siya. Hanapin niyo na lang. Balik tayo sa kwento. Abril 2001 nang mangyari iyon. Hindi ko lang matandaan ang eksaktong araw. Pero yun ang hindi ko makakalimutan na nangyari sa buhay ko. Pumunta kami ng taon na iyon sa isang piyestahan. Normal na piyesta lang rin iyon, kagaya sa mga piyestang ipinagdiriwang sa ngayon. Kaya sino naman ang maghihinala na may sikretong tinatago ang lugar na aming pinuntahan? Kasama ang pinsan ko ng mga panahong iyon. Tubong Maynila po talaga ako, kabaryo. Ang pinuntahan kasi naming lugar ay nasa parteng Visayas. Lugar iyon ng iilang kamag-anak namin doon. Yun din ang unang beses na magpunta kami ng piyesta sa lugar na iyon. Madalas kasi noong isinasama kami ng aming nanay ay hindi naman piyesta sa lugar na iyon. Masasabi kong masaya rin ang dumayo sa ganoong klaseng piyestahan. Madalas na lang ito na nangyayari sa mga probinsya. Doon ay kahit saang bahay ka makakakain ay ayos lang. At walang sisita sa'yo. Kahit hindi ka nila kakilala, ay bibigyan kanila ng kanilang pagkaing handa sa araw na iyon. Pero dahil dayo lang kami doon at tanging kaibigan lamang ng iba naming kamag-anak, ang kakilala namin ay hindi naman kami basta-basta tumatanggap ng mga pagkaing inaalok sa amin. Sinabihan kasi kami ng isa naming tiya na baka raw mabarang kami o di kaya ay malason. Noong una ay hindi ko naman sineryoso ang mga sinabi noon. Ngunit usong-uso pala ang ganong sa ibang parte ng lugar ng Pilipinas.
Bukod rin daw kasi sa barang at lason. Nag-abiso ito na baka raw makakain kami ng karne ng mga tao. May mga kuno-kuno kasi sa lugar na iyon. Meron daw isang pamilyang dayo na may lahi ng aswang. Pero wala naman raw ang makakapagpatunay ng mga iyon. Ang itinuturo nilang pamilya noon ay ang pamilya ni Mang Toto. Inobserbahan ko naman at pinagmasdan ang pamilya ni Mang Toto. Doon ay masasabi kong kawawa ang matanda dahil tingin ko napakabait ng mga iyon. Noong andun kami sa Bisaya, nung nagsabi kasi ang tiya ko tungkol sa pamilya ni Mang Toto, ay nagkaroon ako ng tanong sa aking isipan. Mabait naman sila at maging yung anak nito na minsan ay nakalaro ko pa sa kalye. At yung anak naman ni Mang Toto ay halos gustuhin na ng mga pinsanan kong lalaki. Inamin ko naman dahil sobra ng isang anak niya na babae. Halos mistisahin ang kutis nito na tila hindi man lang nadadampian ng araw. Halos 2 linggo kami roon. Wala naman akong nakitang kakaiba sa pamilyang iyon. Pero noong nagpiesta, doon ko napagtanto na totoo ang mga kuno-kuno sa pamilyang iyon. Nalaman ko iyon dahil sa pagpiga ko lamang ng isang kalamansi. Pagpiesta kasi ay hindi mo may iwasan ang kumain dahil kahit saan ka man magtungo ay puno ng pagkain ang bawat bahay. Halos lahat naman ng bahay doon ay nilibot namin. Ang piyesta kasi roon ay halos 1 linggo. Hindi kagaya sa atin sa Maynila na 1 araw lamang. Sobrang saya ng ganong klaseng piyesta. 1 araw nga, habang naglalakad kami ng pinsan ko, nag-aya naman ang lalaking anak ni Mang Toto na kung gusto raw ba naming kumain sa kanila. Itago ko na lang siya sa pangalang Intoy. Nung mag-aya ito ay tumanggi kami. Alam naman kasi namin na magagalit ang tiya ko kapag nalaman nito na kumain kami ng pagkain sa bahay nila Mang Toto. Hindi rin kasi nila alam na nakakausap namin si Intoy. Wala naman kasing kaso para sa amin yon. Normal naman itong si Intoy at wala akong nakitang mali. Kahit kasi kalat na kalat ang kuno-kuno patungkol sa pamilya nila, ilan pa rin ang mga hindi naman naniniwala roon. Sa katunayan nga, ay marami ring kaibigan itong si Mang Toto sa lugar na iyon. Siguro dahil sa galing nitong makisama. Piyesta naman noon, kaya ang hirap tumanggi sa pag-anyaya nitong si Intoy sa amin. Nagbiro pa nga itong si Intoy ng baka kaya ayaw namin ay isa kami sa mga naniniwala sa kuno-kuno sa kanilang lugar. Dala ng hiya namin ay wala naman kaming nagawa ng pinsan ko, kundi ang umuo sa paanyaya ni Intoy. Kahit alam kong litong-lito ang isip ko noon sa mga sinasabi sa amin ng tiya ko, hindi ko rin maalis sa sarili kong kinakabahan kami ng mga sandaling iyon. Maya-maya pa nga, pagdating namin ng pinsan ko sa bahay nila Intoy, sobrang daming tao doon. Nawala naman ang kaba ko. Dahil maraming ang tao doon, doon ko naisip na tanging bintang lamang ang inaakusa sa pamilya nila Mang Toto. Kung totoo naman kasi yun, ay bakit gano'n na lamang ang daming bisita sa kanilang bahay? At tila halos kaibigan pa nilang lahat iyon. Pumasok pa nga sa isip ko na baka may nainggit lamang sa kanila at gusto silang siraan. Gawa ng magandang bahay nila Mang Toto at Intoy kumpara sa ibang bahay sa baryong iyon. Sa dami nga ng mga panauhin ay hindi na kami naasikaso pa ni Intoy.
Doon naman namin nakita ang kapatid na babae nitong itago na lang natin sa pangalang Elena. Ito naman ang nag-asikaso sa amin. Tanong ito ng tanong kung ano daw ba ang gusto namin. At dahil nakaramdam na kami ng gutom, ay humingi na kami ng kahit anong ulam. Basta merong karne. Masaya naman itong bumalik sa amin. Bitbit ang iilang pinggan na naglalaman ng mga potahe. Doon kami sa labas ng kanilang bahay kumain. Malawak rin kasi ang kanilang bakuran. Doon naman kami pumesto sa isang puno ng mangga. Naglatag na lang ng mesa itong si Elena. At doon nga'y inilagay niya ang pagkarami-raming pagkain. Dalawa lang kami ng pinsan ko noon. Ngunit sobrang daming pagkain. Meron doon na kaldereta, dinakdakan at adobo. Pansin naman namin ng pinsan kong puro karne lamang iyon. Wala man lang isda o kahit anong potahe bukod sa karne. Akmang susubo na sana ako. Ngunit may ibinulong naman ang pinsan ko sa akin. Naalala raw kasi nito ang payo ng tiya namin na magpatak raw kami ng kalamansi sa tuwing kakain kami sa hindi naman namin kilala. Nung marinig ko yun ay hindi ko alam kung totoo yun. Kasi yun pa lamang ang unang beses na gagawin namin iyon. Ang sabi kasi ng tiya namin noon ay pag nakain kami ng isang karne ng tao ay maaari kaming matulad sa kanila o mahawaan. Kilala rin iyon sa tawag na pangyayanggaw. Ang iba raw kasi na hinahain ay may parte ng tao. At di lang basta karne, kundi may dasal rin iyon. Na kapag pumasok sa iyong sistema, ay maaaring mayanggaw ka nila. Hindi naman kami makahanap ng pagkakataong kabaryo kung papaano namin ipapatak ang kalamansi na dala namin. Madalas kasi ang pagpunta sa mesa namin noon ni Elena. Kung hindi naman ay, laging napapansin na matalim ang tingin sa amin ng asawa ni Mang Toto. Hindi ko naman maipaliwanag kung bakit tila binabantayan niya kami. Siguro ay alam nila ang pinaniwala ng pamilya namin na pinagbibintangan rin silang isang aswang. Pero di naman kami saklaw noon dahil taga Maynila talaga kami at pawang nagbakasyon lang sa kanilang lugar. Maya-maya pa, nang lalo namang dumagsa ang mga bisita, ay agarang kinuha ng pinsan ko ang kaldereta at agad naman itong inilagay sa ilalim ng lamesa namin noon. Sinita ko pa nga ito dahil walang paglagyan ang kabang nararamdaman ko sa mga gagawin namin. Baka kasi may makakita sa amin at magalit ito. Noon nga bago naman pumiga ng kalamansi itong pinsan ko, ay inamoy muna namin iyon. Sobrang bango noon at tila nakakagutom talaga. Ganon rin ang ginawa namin sa ibang putahe na nasa mesa. At nakumpirma nga namin na lahat iyon ay bagong luto. Wala kasing mabahong amoy roon. At lahat iyon ay nagbibigay ng labis na gutom sa aming magpinsan. Habang nasa ilalim ng lamesa ang mangkok na may kaldereta, ay mas lalo kaming kinabahan. Nang lumapit bigla ang asawa noon ni Mang Toto sa amin. Maaliwalas naman ang mukha nitong nakasalubong sa amin. Sobra-sobrang kaba ang naramdaman namin ng mga oras na iyon. Nagwika naman ito na kapag may kailangan kami, agad na ipatawag lamang si Intoy. Agad naman kaming umiling na may kailangan pa kami. Totoo naman kasi na wala na kaming kailangan pa. Ang kailangan lang namin ay ang katotohanan para malaman kung totoo ba ang mga kuno-kuno sa baryo. Agad namang umalis ito, ngunit gano'n na lamang ang takot ko.
nang mapansin kong patuloy pa lang ito sa kanyang pagtitig sa amin. Ganon pa man, ay hindi naman nagtigil ang pinsan ko. Kumuha ito ng isang kalamansi, sabay patak sa karne ng kaldereta sa ilalim ng lamesa. At nang magawa niya iyon, agad naman itong nilipat ang daliri para sumausaw. Nang amuyin niya iyon ay halos masuka ito sa naging amoy. Sobrang baho raw nito. Tila isang nabubulok na karne iyon. Akala ko ay nagbibiro lamang ang pinsan ko noon. Kaya sinubukan ko rin iyon. Dun nga ay halos masuka ko sa amoy na aking nalanghap. Sobrang baho noon na tila nabubulok na karne. At dahil doon, ay mas lalo naming piniga sa karne ang kalamansi na hawak namin. At napaisip naman kami dahil nagmistulang bulak sa lambot ang karning iyon. Para makasiguro pa kami, ay kinuha pa namin ng ibang putahe. At doon nga ay pinatakan pa namin iyon ng dala kong kalamansi. Ganoon rin ang nangyari sa mga naunang karne. Sobrang baho noon at halos lumambot na ito ng sobra-sobra. Agad naman kami nag-isip ng pinsan ko kung paano kami i-istokwa para hindi kami makakain ng kanilang mga handa. Ayaw rin kasi naming masaktan ng pamilyang iyon pag nalaman na hindi man lang namin ginalaw ang karning naroroon. Pero ayaw rin naman naming mayanggaw o mahawa sa mga oras na iyon. Mas lalo lamang kaming nahirapan umalis kasi napunta ang anak ni Mang Toto na si Intoy. Naligo lang pala ito kaya nawala sa harapan namin. Doon naman ay nagtaka na bakit hindi pa raw kami nagsisimula na kumain. Nagkatitigan naman kami ng pinsan ko. Nag-iisip ng kung ano ang pwedeng idahilan. Ramdam ko ang panginginig ng tuhod ng pinsan ko ng mga sandaling iyon. Nagsabi pa itong pinsan ko kay Intoy ng, "Pasensya ka na, Intoy. Hinihintay ka pa kasi namin." Wika ng pinsan ko. Doon nga ay tinapakan ko ang paa ng pinsan ko. Dahil doon ay tila na mali kami ng aming rason. "Tara, kain na tayo. Bagong luto lahat yan ng mga kaibigan." Wika ni Intoy sa amin. Nang marinig nga namin iyon, ay halos baluting kami ng pawis namin noon. Agad namang nalaglag ang kutsara na hawak ng pinsan ko noon. Para naman hindi makalata itong si Intoy, ay kumuha kami ng karne sa ibabaw ng mesa. Sinandok namin noon ang dinakdakan na iyon. Kasi yun na lang din ang hindi naming napiga ng kalamansi. Nagbabaka sakali pa kami na hindi iyon karne ng tao. Sumandok na rin itong si Intoy. Habang nagsasandok ito, ay tila nakalimot iyon. Singhot kasi ng singhot iyon sa ulam. Wala nang paglagyan ng kaba ang nararamdaman namin ng pinsan ko. Mamaya kasi ay makatunog itong si Intoy na may kalamansi ang mga handa nila. Agad nga itong nagwika sa amin ng, "Anong inilagay ninyo rito?" Wika ni Intoy sa amin. Hindi naman kami umamin sa tanong na iyon. Tila umiling-iling lamang kami sa mga tanong nito. Nakita naman namin na napangiti itong si Intoy. Mas lalo kaming kinabahan dahil iba ang ngiting ipinakita nito sa amin. Parang alam nito na hindi kami nagsasabi ng katotohanan. "Tara, kain na lang tayo. Baka lumamig pa ang mga ulam." Pag-ayang wika ni Intoy sa amin. Nang marinig naman namin iyon, ay naisip naming takasan na lamang iyon. Pero hindi naman namin iyon magawa dahil sa ginagalang pa rin namin sila. Akmang kakain na sana kami, ngunit isang malakas na sigaw ang narinig namin. Si Atoy.
Sumisigaw itong si Atoy na anak ni Tia na pinsan ko rin. Kuya Tony, magmadali kayo. Si Mama ay natake sa puso. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga linyang iyon ni Atoy. Nagpapasalamat kami na dumating ito. Dahil doon ay nagkaroon kami ng dahilan para makaalis. Hindi naman pumigil itong Sintoy. Bagkus ay siya pa ang nanguna na unahin na raw namin ang aming tiya. Nang makapagpaalam kami, ay agad naman kaming umuwi. Doon nga ay nadatna namin itong tiya ko na nag-aantay sa amin. Ayos naman ang estado nito at walang nangyari na di maganda. Doon ko napagtanto na nag-utos lamang itong tiya namin kay Atoy na pauwiin kami. Nagpasalamat naman kami sa kanya dahil kung hindi niya sinabi ang mga dahilan na iyon ay baka hindi na kami nakaalis sa bahay nila Intoy. Kinaumagahan nga noon ay pinauwi na kami ng Maynila ni Tia kasama ang pinsan ko. Pero naalala namin na baka nalaman ng pamilya nila Intoy ang ginawa namin dahil naiwan namin ang ilang piraso ng kalamansi sa sahig ng mesa. Pagkatapos nga noon ay hindi na kami muling bumalik pa sa lugar nila Tia. Madalas na nangyayari ay sila na ang bumibisita sa amin at sila na ang nagbabakasyon dito. Kapag nagbabakasyon naman sila Tia, ay walang bukang bibig ito, kundi ang pamilya pa rin nila Intoy at Mang Toto. Pero taong 2005 ay nalaman namin na umalis na raw ang pamilya nila Mang Toto sa lugar nila. Wala naman raw sinabing dahilan ng mga ito, pero malakas raw ang kutob nila nang may isang buntis na namatay sa kanilang lugar. Marahil lang pamilya nila Mang Toto raw ang salarin sa insidenteng iyon. Nga pala kabaryo, dito ko na lang rin tatapusin ang kwento ko. Kahit hindi gaanong nakakilabot, ay gusto ko pa rin ilahad sa inyo. Dahil alam ko na kung kayo ang makaranas noon, ay hindi nyo nagugustuhin pang maulit muli. Maraming salamat kabaryo. Halos lahat nga pala ng katrabaho ko ay nakasubscribe na sa inyong channel. Muli, ako po si Tony at nagsasabing mag-ingat po kayo palagi. Okay, so ayun kabaryo, natapos din, di ba? Bago ako magbigay ng komento, gusto ko lang tanungin sana kayo kung okay ba sa inyo yung ganitong kwento. Kasi isipin nyo, kumbaga dalawa na agad sa isang salang para naman mas mahaba mapakinggan nyo, di ba? Kasi may mga binabasa akong mga pinapadalang sulat. Nakikita ko kasi ron sobrang iksi, tapos halos parehas lang yung kwento. Dun lang, kagaya na itong dalawa. Iba ng setup, iba ng karanasan, pero parehas kalamansi, di ba? So, anong tingin nyo? Bigyan nyo naman ng sagot sa baba. Pero, kasi yung nakaraan natin, yung kagaya kay Cesar, dalawang sunod na mahabang story yun. So, yun talaga, pang isa lang. Yung ganito kasi, pag inis ako, baka, ano bang tawag dito? Baka maano kayo, hindi nyo gustuhin na, syempre, yun lang yung kwento. Tapos, hindi pa araw-araw yung uploaded natin. Kasi nga, hindi pa naman kaya ng boses ko yung ganun kahahaba eh. So, ang gagawin natin, pag ganito kaikling kwento, pag-iisahin ko na lang, 'di ba? Mas okay naman siguro yung kaysa dun sa 20 to 30 minutes tapos wala na naman. Ito, 1 hour siya may get pero at least 2 story. Ibang karanasan, 'di ba? Siguro bibigyan kong opinion dito, itong huli, yung istorya ni sino ba 'to? Basta ano to, 'di ba? About sa yung dumayo sila sa piyesta. Biruin nyo, hanggang ngayon, may ganun talaga. Dito natin masabi na talagang legit yung mga nangyayari, di ba? Kasi, lagi kong sinasabi sa inyo, hindi naman magsasayang ng oras yung mga sender na yan.
kung wala lang, di ba? Kasi kahit naman ako, okay na yung makinig na lang ako kaysa kung ano-ano pa sabihin ko dyan, di ba? Hindi ko naman alam. Hindi agad na ito, talagang naranasan niya. Pero totoo yun kalamansi, mabisa yan. Bata pa lang ako. Inano na sa akin ng lola ko. Tapos yung lagi kayong maglalagay ng luya sa bulsa ninyo kung saan man kayo pupunta. Lalo na ganito, piyesta o kaya probinsya. Yan ang pinaka lagi nyong dadalhin. Luya o kaya kalamansi. Kasi yan ang pinaka parang number 1 na kalaban ng mga ilong ng mga aswang o kung ano pa man. Diba? Kasi alam naman natin na iba yung amoy ng mga yan pero sa atin mabango yan. Sa kanila kasi yan yung parang pinaka mabahong amoy. So, yun. Saka, yun nga, kabaryo. Kung kayo may mga gusto kayong i-comment dito sa kunwari sa ganitong in-upload natin, pwede kayong mag-comment kasi babasahin ko naman yan. Sabi ko kahit positive o negative. Kasi minsan di natin alam. Yung nagpadala ng sulat kasi nagbabasa yan. Kagaya na itong huli, nagko-comment na siya dito sa kwento natin bago pa siya nagpadala. So, di ba? Hindi natin alam. Mamaya kausap nyo rin yan sa comment section, di ba? So, yun lang naman. Gusto ko mag-comment kayo kahit anong about sa story ba yan o kung anong nangyari sa inyo o may karanasan kayo sa ganyan. Kwento nyo kasi babasahin ko yan. Pansin nyo naman lahat kayo sinasagot ko. Diba? Kasi para sa akin, okay lang naman yun. Kasi nga nag-comment kayo, gusto ko. May sagot ako. No? So, yun lang muna kabaryo. Hanggang dito na lang muna. Siguro yung shoutout ko next videos na lang. Diba? Para maipon ulit. So, yun lang. Hanggang susunod na kwento. Maraming salamat.